Hey guys! Welcome back to my channel. It's Weeko. So for today's video, hindi ko alam kung anong gagawin kong video, pero parang gusto ko lang kasi gumawa ng video ngayon and it's already 6:50 in the evening. And galing din akong Watson's kanina sa SM department store. So siguro i-share ko na lang sa inyo kung ano yung mga nabili ko. Konti lang naman to, pero gusto ko i-share sa inyo. So yung gagawin ko na lang palang video ngayon, gagawin ko yung makeup ko, then i-share ko kung ano yung mga nabili ko sa Watson's. Ito-try ko na din pala yung mga pwedeng i-try. So, let's start! So, first is this Snail White. And ito yung Snail Secretion Filtrate Moisture Facial Cream. Ang haba ng pangalan niya, pero moisturizer lang naman to. And ang tagal ko nang gustong i-try kasi ang daming good reviews about dito. And ginagamit rin daw to ni Erich Gonzalez. Gusto ko magkaroon ng same skin ni Erich Gonzalez. So, ito-try natin to kung effective ba talaga siya. And yung price ito is 895 pesos. Mahal siya, yes. So, sana mag-work siya sa akin. Kasi kung hindi siya mag-work sa akin, sayang ng bili ko. Dami ko ng dark spots sa face. Hindi lang siya kita sa camera. Pero sa personal, meron ako ditong pin-up na pimple na naman. So, nag-dark spot siya. And dito din sa my forehead. Hindi rin maganda ang skin ko ngayon. Pinipimples na ako. Kasi tinatamad na ako mag-skincare. Nang mumura to Namu daw Namu life. Namu rin. So, yan. Ito yung itsura niya. And nakita ko sa ibang videos, pinipress dito para lumabas yung product. So, ganun yung gagawin natin. Wait, baka mali Ano ba to? Ayun, lumabas na yung product. So, ipipress niya siyang ganyan. And then, ilalagay ko na siya sa face ko. Malamig yung feeling niya. Para siyang gel. Habang pinapatuyo ko yung moisturizer sa face ko, basahin ko muna kung ano ba yung ginagawa talaga nito. So, sabi dito, restore your skin to its glowing, youthful beginnings with this all-in-one facial cream formulated with miracle beauty ingredients, Snail Secretion Filtrate. It renews and rejuvenates, making skin feel smoother and firmer and visibly diminishing the appearance of fine lines. Rich in nutrients and natural skin regeneration benefits. Basta yun na yun. Ang direction nito, apply the cream to your skin, softly pat with your fingers. Ay, pat lang dapat pala yung pag-apply. Pero, okay na yan. Hindi naman pala siya whitening. Kala ko, pwede siyang mag-whiten ng mga dark spot kasi snail white. Pero hindi pala. Ano lang siya, parang regenerate, recovery. Parang i-restore niya yung face mo. Yun yung kiniklaim nitong product. So, let's see kung effective ba siya. And sana hindi ako pimple yun. And next, bumili rin ako ng facial spray. And this is from Evian. Ewan ko kung tama yung pag-pronounce ko. Pero, ito siya. And ito yung Natural Mineral Water Facial Spray. So, it moisturizes, refreshes, and tones. Yung price nito is 199 pesos. Meron pang isang size nito, yung malaki. Pero, itatry ko muna itong maliit kung okay ba siya. Tipid tips. Dapat, yung maliit muna yung bilhin nyo para kung hindi mag-work sa inyo, hindi sayang. So, ito muna yung binili kong maliit. Itong facial spray na to, sabi dito, it hydrates your skin, helps fix your makeup, freshens, and purifies. Ito naman yung kiniklaim ng facial spray. So, spray naman natin siya sa face ko. Sarap sa feeling. So, papatuyuin ko muna ulit to bago tayo mag-apply ng makeup. Ay, nakalimutan ko bumili ng pimple patch. Kailangan kong bumili noon. Since gabi na, hindi na ako maglalagay ng BLK Skin Tint Sun Shield. Mag-sisina lang naman ako. So, ito na lang na concealer yung gagamitin ko. And this is from the SEM. Ito yung Cover Perfection Pot Concealer. And yung shade naman ito is number 1. So, ito yung binili ko kasi nung pumunta ako sa the SEM, sa SM Mega Mall, wala na yung favorite ko na concealer, yung liquid. So, sabi ko ito na lang kaysa sa wala akong mabili kasi maganda talaga yung concealer ng the SEM. Itong pot concealer, mas high coverage siya kumpara dun sa liquid concealer. Ito pala yung itsura niya. So far, nagugustuhan ko naman siya. Going to set it using this Vice Duo Finish Foundation in the shade Chesa. So, tingnan nyo kung gaano ko siya ka-favorite ngayon. Mauubos na siya. Na-hit niya na yung pan. Lalagay ko lang siya dito. Kung saan ako naglagay ng concealer.
For the brows, I'm going to use this Miniso 3-in-1 Angled Eyebrow Pencil. Ito yung favorite kong pangkilay ngayon. Kasi yung mga pangkilay ng Miniso, maganda talaga siya. Tapos mura pa. For my nose contour, ang walang sawang Benefit Hula Bronzer. So, ito talaga yung pinaka-favorite kong pang-contour ng aking nose. Kasi maganda talaga siya. And for the highlighter naman, yun ulit, yung Benefit What's Up na highlighter. May gusto sana akong bili na blush kanina sa Intuit kaso walang available na shade. Yung naka-heart shape siya kasi maganda yung shade number 3. So, sayang walang available. Sana pagbalik ko ng Watsons or sa Intuit, meron ng available. For the blush, ito na lang yung gagamitin kong sa Bobbi Brown. And ito yung Fat Rogue for lips and cheeks. And this is in the shade Calypso Coral number 2. Dahil magsisine lang naman ako, hindi na ako maglalagay ng mascara. I-curl ko na lang yung lashes ko using this Yung Mura Eyelash Curler. And kailangan ko na bumili ng bago nito kasi natatanggal na yung color black. Kung saan pwede bumili, comment down below. Kasi nabili ko to sa Japan. Mura lang to dun. Ayun, share ko lang. Balik tayo dun sa Watsons haul ko. So, bumili rin ako ng Maybelline lipstick. And ito yung new Sensational Liquid Matte Lip Tint. Lip tint siya. Pero nung swinatch ko, parang hindi naman siya lip tint. Parang siyang liquid matte lipstick. Yung shade pala nito is number 11, Made Easy. So, sabi dito sa box, intense yet weightless soft matte. So, non-sticky daw siya, non-drying, tapos easy to apply. And yung price nito is 219 pesos. Ito pala yung mga swinatch ko kaninang shades. So, ganito yung itsura niya. So, i-apply ko lang siya sa inner parts ng lips ko. So, yan yung itsura niya sa lips. And hindi siya lip tint. Liquid matte lipstick siya. Lilinisin ko lang yung sides ng lips ko kasi lampas yung pagkalagay ko. Pero itong liquid matte lip tint na nabili ko, parang hindi siya pwede i-apply sa cheeks kasi madali siyang mag-dry. Mag-stain agad siya. We're done with the makeup look. Ito yung cine makeup look. Madilim na nga doon, naka-makeup pa, no? Pero ano ba? Wala kayong pake. Mag-spray ulit ako nitong Indian facial spray. Sarap niya sa face. Very refreshing. And ipapakita ko na lang yung iba ko pang nabili sa SM Department Store or sa Watsons. Kasi tapos ko na gawin yung makeup ko. Next is this Bior. Ito yung Cleansing Oil Cotton Facial Sheets. Moist and Hydrating. So, ito yung color pink. Kasi meron pang isang color blue. And hindi ko alam kung ano yung pinagkaiba niya. Pero yung price nito is 122 pesos. And sa 122 pesos, meron na siyang 10 laman. Yung tawag dito is Handy Pack. And binili ko to kasi pag nagmamaskara ako, hindi natatanggal lahat pag naghihilamos ako. So, kinabukasan para akong may black eye. So, sana effective siya. Kasi sabi dito, ito daw yung #1 makeup remover brand in Japan. And sabi din dito, kaya niya i-dissolve yung waterproof makeup. So, let's see kung maganda ba to. Next is the soothing gel from Lux Organics. Ito yung aloe vera, 99.85%. So, ito, nakita ko to kay Anaka, yung nag-Watsons haul siya. And yung price nito is 99 pesos lang. Mura na. And ang alam ko, ang endorser ng Lux Organics is si
si Sofia Andres. So, sana maging kaskin natin si Sofia Andres kasi ang ganda ng skin ni Sofia. Para siyang mannequin. And ito na yung mga last kong nabili sa Watsons, mga facial mask. First mask is from Garnier. Talagang umiikot yung bibig. So, ito yung Serum Mask Hydro Bomb. And na-try ko na to. Maganda yung mga face mask ng Garnier. Kasi pinadala nila ako dati. Maganda siya lahat. Talagang wow, parang ang lakas niya makaglow ng skin. So, ito yung Super Hydrating Purifying Tissue Mask. Yung color green, parang nag-green siya. Yung price pala nitong Garnier is 79 pesos. And next is from Simple. Ito yung Rich Moisture Sheet Mask. Kakabilot yun. With botanical extracts. And yung price naman nito is 89 pesos. Hindi ko pa to natatry, pero mukhang okay naman siya. So, itatry natin siya. And made in Korea pala to. And last mask is from Dear Claire's. Ito yung Midnight Blue Calming Sheet Mask. Yung price nito is 160 pesos. And akalain mo yun, may Dear Claire's na sa Watsons. Meron tong yung parang drop. And ngayon ko lang alam na meron na pala siyang mask. Maganda yun na drop ng Dear Claire's. So, ayun. And yun na lahat yung mga nabili ko sa Watsons. Hope you guys enjoyed this video. Kahit parang biglaan yung pag-film ko. Parang nasa mood lang kasi talaga akong mag-video ngayon kahit gabi na. And like this video kung nag-enjoy kayo. Subscribe for more and see you when I see you. Goodbye for now. Bye!